Ayun nga, when you mine, so yung mining process is both different between CryptoTab and Pie Network. With Pie Network, it's node ang ginagamit ng pagmamine. Ibig sabihin, kahit walang kahit hindi siya naka-on yung application, network to network yung pagmimine niya. So, guys, this is MV. So, in this video, I'm going to compare both Pie Network and CryptoTab since both applications ay meron ako. So, pansin nyo naman sa all throughout the social media, TikTok, Facebook, Twitter, or kahit saan pa yan, pinag-uusapan na itong Pie Network. So, I'm not here to bash it or say bad negative things about it. I'm just going to compare both applications since both naman ay ginagamit ko. And I'm just gonna share what's my take on it. Para alam nyo din kung ano tong mga applications na to. At the same time, what suits for you? And you'll understand that while I'll discuss this all throughout the video. So let's go. Ayun nga, when you mine, so yung mining process is both different between CryptoTab and Pie Network. With Pie Network, it's node ang ginagamit ng pagmamine. Ibig sabihin, kahit walang kahit hindi siya naka-on yung application, network to network yung pagmimine niya. So ibig sabihin, kahit once hindi mo lang pindutin yung application tapos i-close mo na, magmamine pa rin siya. So ganun siya kadali. With CryptoTab, kailangan naka-on siya para magmina siya. Okay? Kasi ang gamit niya GPU, yung processor ng device mo or yung Windows mo. Okay? Ang kagandahan lang with CryptoTab, dahil minamine niya Bitcoin, ang Bitcoin kasi may actual price na, which is $40,000. So, every satoshi na minamine mo, equivalent siya na dollar. With Pie Network, wala pa siyang actual price. Sabi nila, ang balak nila, within this year, 2021, ilalabas na yung testnet sa mainnet, itatry nila. Doon lang natin makikita kung ano yung magiging actual price ng Pie na meron tayo, na units na meron tayo. Ang Bitcoin kasi, one Bitcoin is equivalent for $40,000. Okay? So, ang minamine ko sa CryptoTab is Satoshi para makabuo ka ng Bitcoin. Sa Pie, nagmamine ka pa lang ng Pie, pero wala pa siyang equivalent. Yung pa lang. So, sabi nila, within this year, ang roadmap nila, sabi sa white paper nila, ilalabas nila yung plano nila with Pie Network. Okay? So, currently, meron tayong 100 Pie Network. Yun nga, pero yun nga, wala pa rin siyang amount. Okay? Third is yung sa invitation. Sa invitation kasi, sa Pie Network, pag nag-invite ka, ganun din naman, parehas, ganun din sa CryptoTab, mas lalaki yung chance mo na tumaas yung mas bumilis yung pag-earn mo, mas lumaki yung pag-earn mo, makukuha ka sa pagmamine ng ibang in-invite mo. Kaso lang, pag huminto ka, mawawala yung mga earnings mo. Nawawala, hihinto. Okay, pag hindi nagmamine yung mga ano mo, nawawala yung iba, nawawala yung Pie na nakuha mo sa kanila. Unlike sa CryptoTab naman, pag nag-mine ka, or na-invite mo yung mga kaibigan mo, kahit hindi sila mag-mine, hihinto din. Hindi ka na makakuha sa kanila ng kahit ano pang Satoshi. Although, yung mga nakuha mo na sa kanila before, bago sila mag-stop, nandun lang yun, hindi siya mawawala. Okay? Sa creators nito, sa CryptoTab, hindi ko pa ano, lalagay ko na lang dyan kung sino yung creators. Pero matagal namin sila. Almost mga ano na, kikita ko na to, mga 2017 to CryptoTab. Pero yung gumawa ng Bitcoin is si Satoshi Nakamoto. Tama ba? Sa Pie Network naman, ang gumawa is yung mga Stanford students. Okay? Ang pinagkaiba lang nito, si Satoshi Nakamoto, hindi talaga kilala yung identity niya. Hindi pa talaga kilala. Alam lang yung pangalan, pero hindi pa kilala kung sino talaga siya. Unlike yung sa Pie Network, kilala yung mga creators niya. But it doesn't mean na ang laking, of course, ang laking bagay ng security o yung
kilalanan mo or paano pagkakatiwalaan mo kung sino may-ari ng company na yun. Pero kung makikita nyo, sa Bitcoin kasi, kahit hindi talaga kilala kung sino yung, alam mo yun, yung tao na yun, yung si Satoshi Nakamoto, yung price ng Bitcoin talagang bumulusok dahil sa supply and demand. Kasi mas maraming Bitcoin holders, maraming nag-mine ng Bitcoin. Unlike, yung mga students ng Stanford, yun nga, it's over 2 years pero wala pa rin na ilalabas. May white paper sila pero hindi pa nila talaga na hindi, wala pa silang mainnet sa katest. Ito yung sabihin, hindi pa nila talaga na irarun yung mismong coin sa madla. Okay, nakapag-mina ka pero wala pa talagang value. So I think that's edge. Yun yung edge ng Bitcoin, ng CryptoTab. Yung CryptoTab, Windows, Android, iOS, pwede mo siyang gamitin para makapag-mine. Sa iOS lang, yes, kailangan mo i-purchase yung mismo application. Hindi ko alam bakit. Sa Pie, ganun naman, pwede siya sa cellphone, sa Android at sa iOS. Pwede siya both. Kaso ang alam ko, wala pa siya sa Windows. Okay? So, yun yung isa pang comparison. Both application produces cryptocurrencies. Okay? Both applications reduce yung battery, pag-consume ng battery. Okay? Both applications have zero investment. Okay? Talagang irarun mo lang siya sa device mo. Guys, thank you so much for watching. So, meron tayong tutorial for CryptoTab. If you want to know more about it, may lalagay ko siya sa description below. Ganun din kung gusto niyo download din yung application, you can use my referral link or you can go to the Apple Store or Play Store or to their website. Pero meron na ako dyan sa description below kung gusto niyo gamitin yung referral link ko. Ganun din sa Pie Network. And if you want to know more about Pie Network, kung gusto niyo magkaroon ako ng tutorial, please comment down below. And para makagawa rin ako ng sariling tutorial for it. So again, this is zero investment. These applications are, especially CryptoTab, may mga withdrawal proof na tayo niyan. So again, kung may question kayo, please comment down below. And if you like the video, please don't forget to like it. And if you want to share it with your families, please do share this video to your social media accounts. And if you want to be notified sa mga videos na i-upload ko, please click the notification bell and don't forget to subscribe. Maraming salamat. This is MMMV. Hanggang sa muli. Paalam.